Ito yung joke na di mo dapat sinasabi sa airport o sa iyong flight. Pag-usapan natin yan sa video na ito. Hey, what's up guys? Thanks for watching. My name is Gia. I'm the vlogger behind exoticphilippines.info. And sa YouTube channel na to ay pinag-usapan natin ng airport, flights, hotels, travel, at marami pang iba. At yun nga, sa video na to ay pag-uusapan natin yung isang joke na di mo dapat sinasabi pag nasa airport ka o nasa aeroplano ka man at lumilipad. Kasi posibleng offload ka o worse, never ever again ka makakalipad. I want to discuss this kasi na-notice ko na madaming nagsasabi nito as a joke. They think it's okay, they think it's cool, at maraming nagsasabi sa joke na to sa airport at yung iba nasa plane na sila and the airplane have to turn around to the airport kasi nagsabi sila sa joke na to. Never ever say this or think of it to say as a joke. Tagalog natin kasi madami nagsasabi na I'm trying to be konyo. Hindi po ako konyo, Bisaya po ako. I'm more comfortable with Bisaya. So, I switch from English to Tagalog kasi I'm struggling. Naglilisod po ako. Nahihirapan po ako mag-Tagalog. So, ayun. So, patience na lang po. Okay. I'm starting to be alarmed on this kasi I noticed siguro every few months meron na offload at kinakausap ng mga authorities ng mga Filipino about this kind of joke. And that joke is, I'm not sure if I can even say this in my channel, baka ma-flag tayo ng YouTube. So, this is when you say my ayoko sabihin dito. So, ito ang symbol, okay? Emoji, alam niyo na yung meaning na yan. So, wag niyong sasabihin na may kayo, what if natin tong, what happened, or kahit isipin nyo at you say it out loud, nga nagsagol na. Kahit na isipin nyo out loud, sabihin nyo sa mga kaibigan nyo, or address nyo ito sa kaibigan nyo, na nasa loob kayo sa airport or sa aeroplano, tapos sasabihin, what if yung flight natin tapos, ano kayo mangyari? Oh my God, yung ganon. Kahit, even a joke, or just saying the word, avoid it as much as possible. Please, kung pwede, wag po kayo makalimot na mag-like sa video na to, i-share ninyo kung pwede para malaman lalo na ng mga kasama niyo sa flight niyo, ang mga basics sa airports and sa flights. At tsaka, maawa naman kayo sa Tapat Ching, subscribe naman kayo dyan para mag-grow itong channel kasi 6,000 subs na tayo. So, hopefully, we'll make it to 10,000 subs this year. But anyway, dito sa Cebu na airport, may naka-plaster talaga before you enter the airport. Yung mga makakapasok lamang ay yung mga may flight is nakalagay talaga doon na wag ka mag-joke o kahit na lang i-avoid mo na lang i-mention yung word o isipin mo iyon nasabihin sa loob ng airport tsaka ng flight mo. Kasi pwede ka talagang pinaka-cool lang na mangyayari sa'yo is ma-offload ka sa flight mo at tsaka kakausapin ka ng authorities. Pinaka-worst case scenario is siguro if you're abroad, tapos, I'm not sure kasi sa rules dito sa Pilipinas if you are saying that as a joke. I don't know kung makakaso ba sa'yo, I'm not sure. Pero sa pagkakalam ko sa ibang bansa, pwede kang na maban or never ever will be able to fly again. So, ang choice mo lang instead of to travel by air, by sea, and by land, ang choices mo lang talaga in your for the rest of your life, sa buong buhay mo na natitira is through dagat. Example, you ride a ferry or yung ship at saka by land. Yun lang ang magiging choice mo. So, don't do this. Even you're here sa kahit dito ka sa Pilipinas, kahit domestic flight ang flight mo, wag mong sasabihin
kahit man lang isipin na lang, avoid mo na lang na mangyayari yan. Kasi madami akong nakikita sa TikTok at saka sa news na lately dumadami yung mga tao, ang mga bata pa. So I don't want you to do that, the same mistake. Ayoko mangyari din sa inyo yon. Ayoko mapahiya kayo. Ayoko ma-offload kayo. Gusto ko makapag-travel kayo kasi sa wakas, makapag-try na kayo, makalipad na aeroplano sa airport, alam nyo na. So, sana, wag niyong isipin, kahit what if, let's try lang, what if, don't, please, I beg you, wag mong sasabihin. Okay? I hope this is enough warning, and you are on will, at, dapat Tagalog, na, sana makinig kayo sa akin. Kasi, ayoko talagang mangyari sa inyo, yung nakikita kong nangyayari. So that's pretty much it. Again, don't say it. Don't think about it. Just enjoy your flight for the first time or for multiple times na kayo nakalipad, na curious na kayo na anong joke to. Okay? Sana wag niyo 'tong sabihin. Never ever try it. Never test if I'm saying the truth. Okay? Thank you guys for watching and see you guys on the next video. Enjoy your flight. Bye-bye. And by the way guys, pwede sabihin nyo kung okay lang sa inyo dito. Kasi yung audio, pag ilagay ko dito, naririnig niyo ba ako? Pag ganito, okay naman yung audio, di ba? Or can I put it here? Kasi ayoko magsalita ng, malakas. Kasi pag ganito, malakas. And, I do this videos in the middle of the night sometimes. So, what do you think?